Bago ang lahat, luma muna. Sa interview ni Coach Steve Kerr nung unang beses na nilagay nila si Klay Thompson bilang 6-man, hindi nagustuhan yun ni Klay at nasigawan niya pa yung mga coaches dito sa Golden State. Na after naman ng ilang oras ay humingi din ng apologies itong si Klay. Base din kay Coach Steve Kerr, hindi rin naging madali yung conversation na ilagay si Klay Thompson bilang off-the-bench player. Ang sinabi lang noon, mas makakatulong yun na manalo ang team. So far, 5-1 ang record ng Warriors since nilagay si Klay bilang 6-man na may average naman na 19 points per game, nasa 46% sa feed at 44% sa 3-point area. Sa time span na si Klay ay nasa 6-man position, ang napansin naman ni Coach Steve Kerr, si Steph ay inaabot na ng fatigue. Nag-i-struggle kasi si Steph sa mga nakaraang 6 na games na may average siya noong 22 points, 3 rebounds at 5 assists na meron 3 turnovers. Bumagsak din ang kanyang field goals na 37% at nasa 31% sa 3-point area. Yun ang pinakamahabang shooting slump nitong si Steph. Inamin din ni Coach Steve Kerr na after nung game ng Warriors versus Nuggets, doon na napansin na parang inabot na ng pagod or napatig na itong si Steph kahit pa kaagaling sa All-Star break. Hindi rin naman sila nag-aalala na nag-i-struggle si Steph kasi nananalo pa sila sa ngayon. Kahit nung nakarang season, ganun din na naging senaryo ni Steph na merong ups and down na nakakabalik naman bago matapos yung regular season. Kahit si Steph nagbigay na rin ng komento about sa narrative na yon kung napapagod na siya sa season. Ang sinagot niya lang doon, kaya nga tinatawag na average kasi may high and low. Kahit napapagod na siya, titira pa rin siya kasi nga ayaw niya mawala yung confidence. Dahil nasa 6-man position na si Klay Thompson, ang naging second option ng Golden State ngayon si Jonathan Kuminga. Nasa 15 points, 4 rebounds at number 1 scorer ng Warriors sa loob ng paint. Base din kay Jason Dumas noong last game ni Kuminga versus Knicks, naging mukhang non-athletic yung mga guards ng Knicks kapag nasa loob ng court itong si Kuminga. Umiscore siya noon ng 25 points at 8 rebounds. May total din si Kuminga na 107 dunks na ngayon. Base din kay Draymond Green, kaya sila nananalo ay dahil na din sa naging growth ni Kuminga noong mga nakaraang games. Si Andrew Wiggins naman di umano ay mayroong family issue at ang Golden State binigyan siya ng time para ayusin yon. At base din sa report, indefinite mawawala si Wiggins sa lineup ng Golden State. Ang sagot kasi doon ni Coach Steve Kerr, expected pa rin naman nilang babalik si Wiggins sa lineup, yun nga lang hindi nila alam kung kailan. Ito pa ay eksaktong kung kailan naghahabol ang Warriors na makaabot pa kahit play-ins. Dito rin pumasok ang narrative na kailangan ng i-trade ng Golden State si Wiggins pagdating ng off-season. So dahil yon sa dalawang rason, una yung sinabi ni Chris Paul na kaya na-frustrate si Kuminga noong nakaraan dahil maraming veteran player ang nasa rotation nila hanggang masuspendon si Draymond at doon nakasingit si Kuminga na nag-evolve bilang second option. Yung pangalawa, pipirma na ng contract extension si Kuminga pagdating ng off-season. Si Wiggins ang technically second highest paid ng Golden State next off-season dahil si CP3 non-guaranteed. Si Klay hindi pa alam kung magkano ang makukuha niyang contract, pero si Kuminga expected makakakuha ng $136 million sa loob ng 5 taon. Pwedeng mas mataas pa base sa salary cap. Papatak yun ng $22 hanggang $30 million sa loob ng 5 taon. Base pa yan sa discussion ni Bobby Marks. Natatama kasi yung kontrata ni Wiggins dito kay Kuminga.